Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Linda Shy. So for today's video guys ay manaw kami biyaon patamparoli. Dahon niya ako biyaon, manaw-manaw. Kaya ayaw nakita niyo magpalugay kaya let's go! Shiny ban ko. Lungay na yan kami may nakapagkuhan. Mag-hi ka sa vlog ko. Hi, Pakain kita, pakain. Tungan kita eh. jalan. Jalan ko. Patang-patang bahasa ibang Kitang palori. Daon kasi si manaw-manaw. Tag na yan tuhahula, akwin mangda kanya manaw-manaw. Bisa Ya, na undi yan saba, ako duman ka na manaw. Ano kami biyaon lao. Isan biya to mga lao, di-update ko man kamo bang kami dito na. Bye-bye! A few moments later. Yari na kami. Hanggang na kaitong. Tag na yan to mga lodi, aula pa kami, akwin magda kaniya. Motor yung pagdaan ko kanya, biyaon. Di na ako, siya sabin magdaka ko. Amo na itong piyagan niya, ano ba ito? Iko kingatan, manguningan niya. Iko kingatan, manguningan mo. Yan. Abangan niyo, matu kami. Inta ko kita? Tamparoli. Kingatan ko yung mga kaibanan yan, bakas na dito ako first time. NANI?! Si itong basa diam-diam ko basa eh. Oh. Kanitong mau masuk apa itu YouTube? Iya. Nah, dia mau masuk YouTube. Pasek. Pila tahun kami way nagbak. Amputag 2 tahun. Tag na yato ako magdaka niya, magmotor, mari, bisan way kamisin, okay lang. Magibok lang. Yato yung anak niya duwa, ibang banan niya, bye-bye. Hi kayo sa vlog ko. Hi, mga Bye, Bila. Ay, bading masuk ka di YouTube supaya kau boleh search tengok. Iya, nanti kau masuk YouTube sudah itu. Sakit pala, oke. Talo. Pegang kawan di. Lucu-lucu happy, main happy ini sekarang. Gimana kita tong 2,000 years later. kalau di daun tak kamu mari Welcome to Tamparoli. Magsukol ako, magsukol kalasa mo, isang pagkaray, hinihil mo ang to. Magsukol ako, magsukol kalasa mo, ang mga awang tuya. Pandanak no na. Ako nga first time. Takot siya jatuh. Dari na kami lao. Biar nahilo ako, biar aku atas bangka. Dari na kami ha Tamparoli. Di ako siya manaw-manaw. Ubus, pag ubus ini ano kita? Pag ubus ini, daun ko siya
Keke ko na lang ito. Yung paso susuga. anak mo mabuga siya dato. NANI?! Sige mana kita jalan dik. Gimana? Tidak tahu. Yang Katawaon satu aku. Keke. Ang nais ko laging kapiling ka. Ayoko na muling nag-iisa. Pangantyan ka na sa piling ko o kay saya. So, bisan biya mga lodi, pauwi na kami. Thank you for watching. Sana nag-enjoy ka mo ha video na mo. Bye! Hapas sa bagay kita nagkilala. Hindi bang may tayo mo ang bayan? Itaw ko na sadya, iningat ko kaganda. Halaw matay, di na ka malawan. Simahon niya tumpa kanyo na may tas magso simbaran mo. Siyam mo nga simpangataya, ito na tiyag na inpang kasi sa tanaya. Hanihayaon may nakita, inigaw limayo kakulang sa way na pa sinbanan, di mo na mahuna mahununa.